Teresa Street, Santa Mesa, Manila po tayo. So silipin natin dito sa may PUP. Ano na street at kung ano yung status ngayon dito. No? Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Ano? Matagal-tagal na hindi na tayo nakakapag dito. Nakakapag-update. At sa unahan natin, Polytechnic University na po yan, PUP. Yan po yung yung naka-display yung trend. So ito yung NLEX connector. At dito sa may NLEX connector, yan yung abang dyan mga kapika po. Tila naamoy ko na gagawa sila ng on-ramp dito. No? At yung mga drainage sa baba, ginagawa na rin. Dito naman sa likod, yan naman yung patungo dun sa may V. Francisco po ito dito. At ginagawa din yung mga drainage kasi mga drain pipe dito sa baba. Dito naman sa kabila, dati nakakadaan pa tayo dito pero ngayon sarado na. Wala na rin dyan yung mga nakatira. Demolish. Tapos yung mga wala na. Binakura na kasi magkabilaan at winardyahan na kaya wala nang nakakapasok at tumitira. Ito naman yung NCR Santa Mesa. Katabi lang sila ng NLEX connector. Sarap sana pumasok dyan, no? Kaso hindi tayo basta-basta na makakapasok dyan kasi may gwardiya. Nasa street. Ayan yung NLEX connector. Double decker po yan. So, patungo yan dun sa unahan. At nakita nga natin na marami ng mga steel girders. At tila parang mag-install na sila dun sa mga double columns na yun, no? Sa section 2A ng Skyway. Maui OSS po ito dito. Ito yung dating tunnel. Yan, Maui OSS tunnel. Wala na, tinambakan na sila dito. Maui OSS tunnel. Yan, ito na po yung Maui OSS tunnel. Tinambakan na po siya, no? At ito siya dati. Ang dami palang mga ma-relocate dito ng mga poste ng NGCP. Diyan sa NLEX connector na yan, nag-install na sila ng mga downspout drain pipe. Mas may equipment pa sila dun sa taas. Yan, balik na tayo. Patungo tayo ng Ramon Magsaysay Boulevard. Doon tayo mag-end ng ating video. Ito yung Maui OSS. Na street. Ito, mga poste ng NGCP na kabilang sa mga mare-relocate din, ano.
PUP Santa Mesa. Yan yung sample ng ano yun, ayun, nakatakip ng tolda. Malapit lang pala dito eh. Kaya pwede lang sana pumasok tayo dyan. So, bago pa mga pasok yan, hingan ka po ng ID. Saka hindi ka naman estudyante dyan, ba't ka pa kapasukin? Dito ako nakaraan nakapwesto. Palipad ako ng drone. Soil testing sila dito. Kasabay naman ang paggawa ng drainage dito. Santa Mesa Station to dati dito. Sa kanan natin. Kanan tayo dyan sa may Road 9. Tapos labas tayo ng Ramon Magsaysay Boulevard. Ayan mga kasikap, nandito na tayo sa Ramon Magsaysay Boulevard. Ayan yung viaduct na ang LRT2. Saysay Interchange. At ayan, hanggang dito na lang tong video na to. Maraming salamat. Kung walang sawa itong pinasuporta. God bless.